Okay guys, magluluto tayo ng ginisang bagoong at ito po ang ating gagawin. Una, lagyan natin ng mantika. Ayan. Lakas yung apoy natin ha. Tapos lagyan natin ng bawang. Lagyan natin ng kamatis. Yung kamatis, harvest lang sa ating tanim. Oh, yan. Bango. Tapos, yung bagoong. Kailangan yung bagoong ganito, kasing laki nito, malalaki, dilis po to siya, or bulinaw. Yan. Masarap kasi kapag ganito, ginisang bagoong. Masarap yung pang-ulam. Ganyan. Lagyan natin ng asukal para balance po yung lasa. O, isang kutsara. Lagyan natin ng magic sarap. O, kunti lang. Yan. Pakuluin lang natin. Yan o, kumulo na. Kuluin pa talaga natin.
So ayan, naluto ng ating ginisang bagoong. Okay. Tanggalin natin yung apoy. At kainin na natin ang ating bagoong. Wow, sarap. Diba? Yan na ang ating bagoong. Sarap to sausawan. Kapag nandito ka sa probinsya, ganito yung bagoong namin. Ito na yung ating bagoong at syempre, pigaan natin ng kalamansi. Masarap kasi kapag may kalamansi. Ayan. Ayan na po ang ating reseping bagoong. At kung nagustuhan nyo naman ang aking video na ito, huwag naman ninyong kalimutan mag-like, comment, mag-subscribe, click notification bell para updated kayo sa bagong i-upload kong video at pakishare na rin sa ating video. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye!